laos ka na ba talaga, Brenda? Do you think na ang pagpasok mo sa PBB nakatulong sa'yo? Pinagsisihan mo ba na pumasok ka ng PBB, Brenda? Yung totoo. Brenda, ano ba talaga ang nangyari sa inyo ni Kelvin? Mayong bungkag. This is your proud Bistak boy, Chito Samuntina. When we found out that a Mindanaoan reality star went home din sa iyang probinsya sa Misamis Oriental, my team and I took the chance aron makasturya siya og personal ug kumustahon ang iyang kinabuhi pag humaniya gawas sa Pinoy Big Brother House. Tinood ba ka nga ang kining gibansagan nga pambansang Marites? Laos na. Tara, let's have a chit-chat with Brian Roy Tagaraw, also known as Brenda Mage. Ang chit-chat, Bisaya kay Bisaya, amgigo. Pero syempre, kinaa magiging mga audience ng mga Tagalog. Tagalog na lang tayo kasi nakakapagod maglagay ng subtitle. Oo, so, wait lang ha, i-release ko muna yung Tagalog ko. Bisaya. Ngayon, Tagalog. Tagalog. Yan na, okay na. Pare! Cool! Tol, hindi. So ito, Brenda, kakalabas mo lang sa... How long has it been ba? 3 months. 3 months na sa paglabas mo ng... January. 3 months. 3 months. Mula nung lumabas ka sa bahay ni Kuya. Tagalog! Tapos, ngayon, nag-decide ka na umuwi dito sa Misamis Oriental. Yes. Kumusta ka ngayon dito sa Misamis? Happy, sobrang parang fulfilling my dreams na sa pangkaugalingon o sa pamilya. Kay dati, ang parang inaano ko lang yung tinutupad ko lang pangarap is yung sa sarili ko. Pangarap ko na maging artista, sumikat. Yun yung ginawa ko sa Manila. And then now, yung fruit yung fruit of labor. Yes, yeah, fruit of your yung bunga labor. ng paghihirap ko doon sa pangarap ko sa Manila, ngayon naman ay tinatamasa ako ngayon. Yes. So, yung ibig mong sabihin doon, yung fino-fulfill mo yung dreams ng family mo, ay nagpapatayo ka na ng bahay. May bahay na kayo syempre, pero ngayon pinapalaki mo, under construction. Dati kasi nakahiga yung bahay namin, ngayon pinapatayo. Buti, nag-loading ako doon, nag-loading. Pero ito, two-story na yung bahay. Bakit mo naisipan na umuwi at yan, for good ka na ba dito sa Misamis Oriental? For bad? Hindi ko na sabing for good kasi yung bahay na tinitirahan ko doon sa Manila, binabayaran ko pa rin naman. Hindi ko siya... Condo? Oo, hindi. Bahay talaga? Hindi, apartment ng best friend ko. Okay. Hindi ko muna siya binitawan kasi hindi ko masabing dito talaga ako for good. Or kung for good man, hindi ko pwedeng sabihin na hindi ako babalik ng Manila. So at least may matira na ako doon. Okay. Open naman ako for project naman. Yung sinasabi ko naman na uuwi ako dito, matatagalan talaga, hindi man for good, pero matagalan talaga. So yung sinasabi na quit ako ng showbiz, pinanindigan ko na nag-quit ako ng showbiz kasi pumunta talaga ako dito para to pa rin. Hindi ko naman alam hanggang kailan yung pag-stay ko dito. Pero as of now talaga, tinanggihan ko muna yung mga projects na naka-offer sa akin. Kasi yun yung ang mga headlines ngayon tungkol sa'yo is si Brenda Mage ba laos na? Kakalabas mo lang sa bahay ni Kuya, Brenda Mage laos na. Laos ka na ba talaga, Brenda? Hindi ko masabing laos ako kasi never naman ako sumikat. Wow! Well, laos, siguro hindi ko alam kung laos. Laos siguro sa TV kasi halos lahat naman ng mga artists from our network talagang nalaos dahil nawala ang free TV, di ba? So hindi naman laos. Siguro dahil nawala ang mga artista, nawala ng project, pwedeng sabihin laos. Okay. Pero continue naman talaga, to be honest, hindi sa pagmamayabang. Continuous naman yung social media ko bago ako umuwi ng probinsya, bago rin ako nag-PBB. So, hindi ko masabing laos kasi never naman ako sumikat sa TV ng boom na artista na kagaya kina Gerald Anderson or yung mga si Chocolate, si Poo na sumikat na ganun. Never naman. Nagkaroon ako ng pangalan sa mga contest na sinalian ko, pero never ako sumikat. So, kung sabihin lang laos, hindi ko siguro masabing na laos ako. When it comes to social media naman, based sa engagement ko naman sa mga viewers ko rin, mas tumaas pa nga akong tutuusin. So, umaarangkada ang social media mo. Well, sa paningin ng laos ako, siguro dahil nag-unfollow sila sa Brenda, may mga nag-viral na mga clips doon sa loob ng bahay ni Kuya where
you broke down. Talagang ano bang tawag yan sa Bisaya or Tagal? Nag-wild, parang gano'n. Hindi naman nag-wild, pero talagang you got so emotional yung sa nangyari sa inyo ni Ian. Ano ba? Saang part? Yung parang galit na galit parang ka. nag-date Oo, kami. parang yun. Yung parang kini-question mo yung ganun lang bata yung tingin ni Ian sa'yo. Parang something okay. gano'n. Hindi, ito para sa disclaimer ba tawag dito? Okay na po kami ni Ian, ayaw na naman nababanggit niya. Okay na po kami lahat. Right. Tahimik na po ang both side namin. We're very close friends na, nagtatawagan kami lagi. Kasi kagaya ng sinabi mo, may nag-viral na ganong video. Hindi ko alam kung napanood nila yung buong video, kung sinasabi ko na hindi na ba ako nag-i-exist sa'yo, tae na lang ba ako sa'yo, hindi pa ako evicted, pero parang feeling ko, kasi that time kasi, na feel ko talaga na I was, parang naiwan sa ere, ganun ang sinasabi ko na kasi alam ng lahat yun na Pero hindi ka pero in love din ko kay sa Ian. labas ko nang nalaman na Na kaya ganon. ako na iniwan dahil sa nangyari doon na parang Okay. nag-live siya. Di ba lumabas naman yun na nag-live siya tapos yeah. nakita na ayaw ng mga fans niya sa love team namin dalawa kasi ang dating akala ko ayaw nila sa akin yun pala. Ayaw nila kasi nahawaan ko daw si Ian, napapasama daw si Ian sa mga ginagawa kong kamaritisan. Nadadamay okay, ko na siya okay. kaya ayaw nila sa akin na magsama kami. So lumihis si Ian sa akin which is hindi ko naman alam ang mga nangyayari. So ganun nangyari. So pero uulitin ko okay na po kami ni Ian at ayaw na madrag yung name niya dito. Right. In-explain ko lang na that time kagaya tinanong mo kasi na nag-viral nga yung Pero hindi naman naging emotional ka dahil in love ka sa kanya. Hindi ako in love kay Ian. My God. Ay, Pero okay, gaya na sabi mo, kayo okay na at si Alexa okay na rin kayo. Oo, Kayo okay tatlo. kami. Okay, sige. Sobra. Kaya kung natanong man to, Ian and Alexa, wala out or sa lahat ng mga PBB management, wala po akong binobrought up dito para nag-explain ako kasi mainit na naman na sabihin na naman na yung Bago natin i-end yung discussion about PBB, sa tingin mo ba, kasi okay ka nung sa TNT tuloy, nung nag-showtime, right? Miss Q&A. Sa Miss Q&A, tapos after ng Miss Q&A, binigyan ka ng projects, may mga movies ka, di ba? Kasama si Vice Ganda. Do you think na ang pagpasok mo sa PBB, nakatulong sa'yo? Pinagsisihan mo ba na pumasok ka ng PBB, Brenda? Yung totoo. No. Pinili ko yung PBB over Darna. Meron akong project, meron akong international movie sa labas bago ko pumasok. Pero pinili ko yung PBB kasi ito yung pangarap ko talaga na ilang beses kong pinag-auditionan. At kaya kong i-let go lahat, kaya kong tanggalin lahat, mapasok ko lang yung pagiging housemates. Okay. Nung dumating siya, ginrab ko kahit anong mangyari. At sinabi ko, no matter what happened, maging negative man ako, masira man ako, ano bang maging outcome nito pagpasok ko? Kasi may iba diba na nababas, may iba hindi, kasi pangarap ko talaga maging housemates. At yun yung magpapaano sa akin, makilala niyo rin ako or makilala ako ng mga tao. And then kung pagpasok ko doon, tapos paglabas, ganun yung outcome, sira ako, damage ako. And it's fine. Siguro kasi doon ko sinasabi, may interview sa akin na hindi pa lumalabas, doon ko sinasabi na yung pangarap na akala ko magpo-fulfill sa akin na masabi kong successful na ako, yung magpapatupad ng pangarap ko na nakuha ko, hindi ko in-expect na yun din yung pangarap magpaparealize sa akin na hindi lahat ng pangarap mo na achieve mo ay magiging Maganda yung outcome. Fulfillment, yung feeling, maganda yung meron mga bagay na nakukuha mo dahil sa lahat, sinira mo lahat, sinagasaan mo lahat, nakuha ko to. Pero nung nakuha mo, hindi pala para sa'yo. Kaya siguro hindi binibigay ni Lord sa'yo ng matagal na 10 years ko siya, isang dekada kong pinangarap yun eh. Hindi binibigay niya sa akin kasi maybe kung nakuha ko siya dati pa, matagal na akong sira. So, kung baga, ang dami ko nung nakuha mo lahat na tupad ko lahat ng pangarap. Nung nakuha ko yung pinakapangarap na gusto ko, ngayon lang, nasira at it made me realize na tama na, ito na yung pinakalas, masisira kapag pinagpatuloy mo na. So, nung nakuha ko siya, narealize ko na, okay, masaya ako nakuha ko yung pinapangarap ko, pero ito rin yung realize sa akin na, tama nga, no, sana hindi ko na lang siya kinuha. Kasi meron na ako maraming project, may nakaabang na sa akin, may dar na ako, ibang project. Pero mas pinili ko yung bagay na yun na hindi ko nga binibigay sa'yo eh. Diba? Kahit para sa love life, diba? Minsan, susulutin natin, jowa na ng iba, ganyan. Lahat, gusto natin makuha ka na natin. Pero pagdating doon, maghiwalay din kayo kasi hindi naman para talaga sa'yo eh. Greed. Oo, yung masyado kang greedy. Meron na nakaano sa akin na international film, 2, 3. Meron pa akong magandang project pero pinili ko pa rin yun. Tingnan mo paglabas ko, di ba? Parang pinaramdam sa akin na meron ka na, okay ka na eh. Pinili mo para talaga yan, di ba? Kasi yun yung mahirap pag masyado mong gustong pakyawin lahat ng magagandang, yes. Kailangan talaga kontento sa buhay. Yeah, exactly. Kasi pag
yan, pinakyaw mo lahat, hindi mo alam kung saan doon yung sisira sa'yo. Oo, yun. So, pero masaya na rin ako kasi kaya ko siya pinili kasi yun talaga yung pinangarap ko ever since talaga. Yung pinangarap ko talaga siya eh. And then ito rin yung nagpa-realize sa akin. Masaya din sa akin kasi meron akong takeaway doon na at least may learnings ako na nakuha at happy ako na nangyari yun. Ngayon, siguro nung nagpa-realize sa akin na sinasabi ko nga na dahil wala akong itsura kaya ganun-ganun. So ngayon, sinasabi ko sa sarili ko na pues, kung ganun na lang pala ang judgment sa akin, na ganun pala ang basihan ng pagiging para ma-justify yung feeling mo na selos ka, eh di okay, tahimik na lang ako sa ganitong buhay, maging ano na lang ako, happy na lang ako sa kung anong meron ako ngayon. So, ayun. So yun yung learnings mo? Yun yung learnings ko na hindi lahat ng gusto mo talaga pag nakuha mo ay praise the Lord, ganun, thank you Lord, hindi. May mga bagay din talaga na nakukuha mo na para bigyan ka ng leksyon. Oo. Para bigyan ka ng yun leksyon. Talaga, yun. Pero ito yun, ang pagpasok mo ba sa PBB, nakasira ba sa'yo o nakatulong sa'yo? Kagaya ng sinabi ko, nadagdagan naman yung followers ko, nakasira sa akin, hindi. May pilit lang na sumisira sa akin dahil sa mga nakita nila. Sira yung image ko sa PBB, pero it doesn't, hindi nasira yung buhay ko. Buong pagka-brand damage mo? Image ko lang ang nasira, pero I didn't think yung image ko naman, ang dali lang, right. ang daming mga naggaganon sa iskandalo, di ba? Pilit na sinisira yung sarili nila, na ganun. Yun ako nasira ako dahil sa paningin nila. Hayaan mo na lang so you don't have to explain every day. Wag mo nang gawin yun. Natatawa nga ako kasi minsan may grupo na magpapipicture, ganun sa kabilang grupo, panapan ko, tapos magpapipicture. Tapos may grupo dito na alam kong galit sila sa akin. Hindi mo makikita mo kaagad din pipicture ka pa, ko ganun. Tapos ikaw na, gusto ko magpapicture. So parang para sa politics lang, ito panigal. Gusto mo magpapicture kasi walang support. Sabi ko talaga sa kanila, huwag kayong mag-alala, hindi ko kayo chichismis. Kahapon lang yung nangyari sa kantahan namin. Okay, ito, hindi natatapos yung controversies mo sa PBB. Meron pang isa. At ito gustong-gusto kong tanungin. Kasi ako, I have to be honest, hindi kita sinusubaybayan sa PBB. Nakikita ko lang yung mga clips sa TikTok, sa Facebook. At mas maraming negative na lumalabas. mas nasusubaybayan kita sa Facebook. Bago ka pumasok sa bahay ni Kuya, you were, ano bang tawag dito? Nagkaroon ka ng isang relasyon sa pangalan na Kelvin. Ito ay isang lalaki na maraming tattoo. Brenda, ano ba talaga ang nangyari sa inyo ni Kelvin? Kasi wala kaming nakita na statement mo. Wala din kaming nakita na statement galing sa kanya, like yung closure. Anong nangyari sa inyong dalawa? Naging kayo ba talaga? Were you guys in love with each other? What's the real score between Kelvin and Brenda Mage? Umiyak! Oo, kami talaga that time. Na-inlove ako sa kanya, hindi ko alam kung love niya ako. Charot, hindi, naramdaman ko naman na love niya ako. Siguro before ako pumasok ng PBB, ng 2 months na naging karelasyon kami, na-feel ko talaga yung love talaga galing sa kanya. As in, hindi ko talaga inisip na, pwede parang may mangyaring ganito. Hindi ko rin alam yung intention niya, kung gagamitin lang niya ako or ginamit lang niya ako kasi meron siyang, wala, hindi ko naramdaman yun kasi pag mahal mo naman yung tao, hindi mo isipin kung ano yung mga bagay na pwede niyang gawin sa'yo na negative, di ba? And in that time, saksi talaga yung mga friends ko na talagang bumahalan kami that time. Paano kayo magmahalan? Kiss kayo? Nakikita naman sa social media at baka akala nila ginagawa ko yun because for vlog lang. As soon as possible talaga, ayaw kong magjowa talaga na hindi public talaga. Ayaw ko, kahit hindi rin ako vlogger or celebrity or public figure. Ayaw ko rin makipagjowa ng kami lang nakakaalam. Ayaw kong gagaya sa mga friends ko na jowa tayo pero pag nag-inuman tayo nakakaalam pero pag sa public hindi. Ulul, ba't ako magjowa sa mga atay kang mag-uyab-uyab tandoon niya. Kita rin nakapao. Unya, sige kung gasto niya mga malak ka. Makikagkun sa nako niya. Hindi ko ganun. So, sabi ko sa kanya, bago kami magjowa, bago ko siya sagutin or maging kami, willing ka ba na ipakilala kita sa publiko? Kasi public figure ako eh. So, lahat ng sa akin kakalkalin. So, pag nagjowa tayo, ready ka bang mabash o ganun. So, naging kami talaga that time. And then, bago nun, hindi pa siya vlogger? Hindi siya vlogger that time. Hindi siya vlogger. Nung nagsisimula kayo, camera conscious ba siya? Or nakikita mong, gusto niya rin ng camera? Hindi pa. Hindi na siya nag-conscious kasi halos pag unang araw pa lang namin, na video ko na kaagad eh. Tapos hindi pa kami that time, ligawan stage pa lang. Wow, naliligaw.
pinalabas ko nga, nag-viral yung ano namin, tapos nagustuhan siya ng tao. May mga basher, pero eventually, medyo naging okay din hanggang sa gusto na siya ng tao, tapos hanggang sa mag-vlog ka na rin ganito, sayang naman andyan na si Brenda, ganun, pero nagmahalan talaga kami, hindi ko alam ha, para sa akin na feel ko talaga. Pero bakit kayo nag-break? Nag-break kami, ayun, wala akong statement na nag-break kami. Sinadya ko talaga huwag maglabas ng statement about sa paghiwalay namin. Actually, naghiwalay kami January 20, hiwalay na kami. Pero nasa bahay pa siya nakatira. Hanggang February. So nag-break kayo bago ka pumasok? After PBB. Or after PBB, doon kayo nag-break? Yeah, paglabas ko ng PBB, that was New Year, and then naghiwalay kami January 20. Tapos umalis siya ng bahay, 3 days siya, pero pinabalik ko rin siya. Tapos, friend lang kami, hiwalay na kami, pero nasa bahay pa rin siya hanggang February. Pero yung vlogs nyo, parang mag-shota pa rin? Oo, parang ganun pa rin. Kasi unti-unti ko siya hanggang maghiwalay kami, ganyan-ganyan. Kasi, Pero bakit nga kayo naghiwalay? third party. So may jowa siyang iba? Hindi daw jowa, pero nahuli ko. Yun. Ang jowa ba niya is babae or? Babae. Okay. So yun. So question mo ba yan sa sarili mo na? Hindi ko na question. Kasi open yung relasyon namin eh. Pwede okay. siyang mambabae. Pwede ka rin. No strings attached. Pwede ka rin manlalaki. Pwede ako manlalaki basta walang feelings. Kaya pala nung time na yon, dami mong na lalaki. Igat-igat. Appeal ka din. Chare. Hindi. Open yung relasyon namin. Pwede siya magbayad ng babae. Pwede ako magbayad ng lalaki. Basta Okay. ganun lang. Kasi Basta okay sa'yo. okay lang sa akin. Okay. Ako pa nga magbabayad, di mamabae siya eh. Seryoso Basta yun? yun is bayaran lang, na gusto lang niyang ganunin, tapos na. Seryoso no? Oo, babae naman kasi wala naman Okay. akong Okay. Wala. Ayoko ng pag-usapan. Yeah. So clear na tayo doon. Hiwalay na kayo ni Yes, Kelvin. hindi ko lang siya nilabas, hindi ako nagbigay. But you guys are in good terms. Okay na kami ngayon. Okay na kayo. Oo. Okay Hindi na lang ako kayo. naglabas ng statement that time kasi paglabas ko, I was in shock talaga na si Brenda, napakalandi, as in, burikat gan sa loob ng bahay ni Kuya. Sobrang na sa akin, andun pa ako sa moment na tinatry kong i-sink in, i-adjust yung sarili ko na ganito pala yung nangyari, na culture shock ako na parang ako yung binash ng lahat ng pag naglakad ako sa mall, hindi ako makalabas ng kahit sa bahay namin o sa palengke kasi So nangyari talaga yun? Natakot ka? hindi naman ako na-trauma, nahiya lang ako Okay. paglabas ko. Hey Brenda, Marites, ganun parang yun yung image na lumabas sa akin, which is hindi ko matanggap kasi hindi talaga ako ganun sa loob. Pero ngayon, tanggap mo na. Tanggap ako, kaya ko pagtawanan yung maging Marites ko, no? Yun nagpapaano sa akin, okay lang sa akin. Pero ito, Brenda, after sa mga nangyari sa'yo, pag uwi mo dito sa Misamis Oriental, yung mga post mo ngayon, even sa mga Facebook live mo, may kasama kang bagong muka na lalaki, Dimil. Ito ba, anong pangalan ni... Ha? Anong pangalan ni Dodong? Jennifer. Si Jennifer! Hindi. Mahal. Meron kang nakakasama sa mga Oo. Facebook live mo ngayon. Anong pangalan ulit? Si... Iring-iring naman, good. Ah? Kuan ba ka nang patuwil lang sa kuan ba? So Oo. hindi talaga kayo. Hindi kami. Nagde-date pa lang kayo. Hindi ko alam. Dating. Live-in. Hindi ko alam. Kasi dito siya nakatira eh. Yeah, dito siya So, kanina. pwede ba natin anin yung pangalan niya? Love? Sige, tawagin natin. Gio. Si Gio taga Laguna. Hindi ka taga dito sa Mindanao. Pumunta ka dito sa Misamis Oriental para makasama si Brenda. At taga Laguna din si ex. Magkakilala kayo ni Kelvin, hindi? Hindi po. Magjowa sila dati. Kaya naman pala. Ba't hindi na lang kayong tatlo, no? Yeah, Para yung mas sinasabi masaya. na cycle of love. Hindi. Ito, Gio. Pumunta ka dito sa Misamis Oriental. Nagkakilala kayo ni Brenda sa pagkakaalam ko. Social media lang, no? Ilang taon ka na? 20. 20. Hindi naman pala minor. Ikaw Mukha lang 14. 20 na siya. So, Gio, pinuntahan mo si Brenda. Nililigawan mo ba siya? Opo. Nililigawan mo si Brenda? Ano nakita mo sa kanya? Ano po, yung... Wallet ko, tsaka ATM. So far, magkano na yung na-invest mo kay Gio? Ito na nga. Puro tattoo pa naman. Charot lang. Hindi, ano nakita mo kay Brenda? Pagiging mabait niya po. Pagiging mabait ba siya? Uy, part to. Personal po. Kasi po sa TV po, yung sinasabi na, siyempre, yung sinasabi po ng mga ibang tao na ganun po si Brenda na yung masamang tao. Pero pag nakilala niyo po sa personal, Ano ba si Brenda pag magkasama kayo? ano po, yun nga po,
mabait po. Inaalagaan ka ba Oo, niya? inaalagaan po. Paano ka inaalagaan? Pinupunasan ka niya? Ano Hindi ba? naman po, yung pinakikisamahan niya po ako ng Okay. ayos. So, pinapakain ka naman niya ng Opo. maayos. Ganon. Marami po. Ikaw ba, sa panliligaw mo kay Brenda, Wala naman liligaw-ligaw. sabi niya, di ba, gusto ka nga daw niya. Sabi niya, nililigawan ka nga daw niya. Ito Gio, diretsahan lang. Ito ba ginagawa mo kasi mayaman si... Uy, mayaman! Ito ba ginagawa mo kasi na-mention na ni Brenda na may pera siya, na ganito yung kita niya sa Facebook, ganyan. Ikaw ba, gusto mo rin bang sumigat? Ano ba talaga yung nararamdaman mo kay Brenda? Totoo o meron kang gustong mangyari sa buhay mo? Ano po, totoo po talaga. Totoo talaga. Nakilala ko po siya ngayon. Ayun Iba po. talaga yung tibok. Iba po yung Talaga. yung tibok ng puso ko. Sa ngayon, 1 week pa lang kayo magkakilala. Di ba? Kaya nga siya ko naniwala. Oh? Sabi mo na kasi nangungutang siya sa akin. Magkano ba kailangan mo? Gio, hindi. Gio, ito. 1 week pa lang kayo magkakilala, pero seryoso yung nararamdaman mo sa kanya. Mahal mo na ba si Brenda? Opo. Uy, mahal ka na daw niya. Uy. Mahal yung kailangan niya. Ano pa? Bigwasan kita dyan. Sige, Gio. Kung ano may nararamdaman mo, sana totoo. Sana huwag mong lokohin si Brenda. Kasi grabe na yung pinagdaanan ni Brenda, no? Nakikita mo. Kasi po malaki po yung utang na loob ko po. Akala ko malaki yung utang mo sa kanya. Tsaka malaki Hindi, yung malaki katawan yung ko utang na kaysa loob sa'yo. mo. Bakit? Sa ginagawa niyo po sa akin. Nararamdaman mo na alaga ka naman niya. Sa tingin mo, mahal ka na rin ba ni Brenda? Sa kanya na po manggagaling. Ito, Brenda Midge, may nararamdaman ka ba? Hindi, ito. Ano na lang yung gusto mong sabihin kay Gio? Ayoko mo na magjojowa talaga kasi. Okay. Kasi ang hirap magkaroon ka ng jowa kasi hindi ka nakatikim ng iba. Pero di ba magkasama kayo ngayon? Magkasama kami ngayon. Sa bahay? Iisang bahay? Mm. Magkatabi kayong matulog? Okay. So may nangyari na. Suntukan. Hindi. Gio, maraming salamat. Tatapusin ko muna yung chit-chat ko with Brenda Midge. Basta yun na yun. Thank you very much. Salamat. Ang feeling ko. Kilig hindi pa ka? ako ready. Kinikilig ka ba? Kinikilig ako pero hindi ko pa kasi syempre alam kung totoo yung nararamdaman niya, di ba? Okay. So, Tsaka- sa'yo, observe ka lang muna. Oo. Okay. Tsaka ayaw ko na pumasok na ganun na naman. Okay, sige. Well, kung ganun siya, ako naman, loyal naman ako kahit hindi ko pa mahal. At saka kaya ko namang makisama. Okay. Hindi rin, respeto ko rin yung feelings niya. At saka hindi rin muna ako manlalaki hanggat andyan siya. Yung mga ganun. Pero yung sa love ka agad-agad, siyempre alam mo naman yun. Okay. Pwedeng love at first sight. Pero last Pero crush mo siya? crush ko siya nung una. Kita na hanggang Diba? ngayon, crush ko siya. Pero hindi yung Okay. love na gusto ko na siyang jowain kasi Okay. So, getting to know muna kayo. oo, siyempre tinatansya ko rin siya, matalino ako, malay ko kung Oo, gusto diba? lang talaga. Kasi nagulat ako pag-iisip ko, yung wallet ko bukas na eh. Oo. Okay. Delikado. Hindi, ito, Brenda. Gusto lang kitang tanongin. Yung totoo lang. Sa totoo lang. Masaya ka ba ngayon? Sobrang. Ano yung nagpapasaya sa'yo? Kasi I meet my family and friends, real people. Totoong tato. Oo. Kasi sa showbiz, hindi din maiwasan. Showbiz talaga. Showbiz ang Entertainment nagtatrabaho, entertainment yon. Showbiz din yung mga friends ko. Nakikilala ko rin from showbiz. Hindi rin natin alam kung kahit sabihin mong napakabait nila, ano nila sa'yo, hindi mo rin alam kung totoo sila sa'yo, di ba? Correct. Pero hindi ko sinasabing lahat. Kagaya nung sa loob ng bahay ni Kuya, nakilala ko talaga kung sino yung, alam ko talagang totoo talaga. Pero kapagod kasi mag-showbiz kasi sa showbiz ka tayo nagtatrabaho, di ba? Right. So, in fairness man sa akin, lahat ng mga totoong friends ko doon sa Manila, binitbit ko dito. Kaya I'm so happy kasi I'm with my family. Kasama mo sila, di ba, sa Oo. vlog? Anong tawag niya sa inyo? Social climbers. Yan, yung mga ambisyosa. Andito ba sila, yung social climbers? Wala. Sige lang, Diba? sige Grabe lang. ka-close namin, Hindi. no? Supportive sila sa'yo, Wala. ha? Andito sila. Mga Sa audience mo. Wala din sila. Pero ito, Brenda, gaya ng sabi ko kanina, nagpapatayo ka ng bahay. Ilan na yung so far na gastos mo sa pagre-renovate? Sa ngayon, nasa mga ano na, yung mga gamit pa lang, nasa mga almost half. $500,000 na, no? Mahirap magpatayo. Mahirap magpatayo. So, yung goal mo, matapos yung bahay, Yan.
makita mo talaga na harap-harapan na sobrang saya ng family mo pag natapos yung bahay. Saka ka babalik ng Maynila? Hindi ko Or hindi mo masasabi? Kasi masaya na ako sa buhay ko sa social media ngayon. Okay. Ayoko na muna ng TV kasi sa totoo lang, alam naman to ng lahat. Ayaw mo sa mainstream media? Oo, tsaka Okay. gusto ko bago ko pumasok ng PBB, mas malaki talaga kinikita ko sa vlog. Okay. Ang kagaya na sinabi ko, isang dekada na ako, 10 years na ako, 11 years na ako sa showbiz. Pangarap ko lang talaga maging artista, magkaroon ng pangalan. Kung sumikat, sisikat, bonus na yon. Last na talaga, before talaga ako pumasok ng PBB, kung hindi man ako pumasok ng PBB, uuwi na talaga ako dapat last year ng probinsya. Nandito na muna ako kasi kahit paano stable na ako at malaki kinikita ko sa vlog. Pumasok mo ako sa PBB o hindi, uuwi talaga ako, magpapatay ako ng bahay. So yun. So, Kasama mo ngayon sa bahay, sino-sino sila? pamilya ko tsaka yung mga kaibigan ko na social climbers from Manila. By dinadala ko. family, parents mo? Oo. Yun. Buong pamilya ko nandiyan sa isang compound kami. Ano naman yung sinabi nila ng pagka-uwi mo? Ano yung... Alam, hindi. Wala naman silang ano sa akin eh. Yung mga kaya nga sinasabi ko sa iyo, lahat ng mga kilala ko, kaibigan ko, nakakilala sa akin ng totoo, hindi sila na-disappoint sa mga nangyari sa akin sa PBB. Kasi kilala nila ako, ganun talaga ako. At ipaglalaban ko ng patayan yung kaibigan ko. Wow. Kaya nangyari sa loob ng bahay ni Kuya. Kasi kaibigan, pagmamahal ng kaibigan. Kaya nga ngayon, di ba, nasa probinsya lahat ng mga kaibigan ko. Kasi binitbit ko sila kasi ganun ako magmahal ng kaibigan. Very territorial ako. So, andito lahat ng mga kaibigan ko na totoo galing Maynila. Di ba kung ano ako, pwede ko namang iwan sila doon nandito. So, andito mga taga Maynila yung friends ko. Talaga. Oo. So, yun. Wala naman silang sinabi sa akin. Ang ano lang nila is kung saan ako, hindi ko sinasabing tinotolerate nila pagiging marites ko, which is very bad yun. Pero kilala nila ako kung sino ako. So, matanda na ako, alam ko ng tama sa mali, alam ko rin paano mag-adjust. At andito ako sa mundo ng showbiz, dapat alam ko paano mag-adjust talaga sa showbiz at mga intriga. Sa ngayon, gusto mo lang munang mag-focus sa vlogging career mo? At happy ako kasi na-entertain ko yung mga stress people, lalo-lalo na sa mga... Anong tawag mo sa kanila? Sprikitik? Sprikitik, yeah. So, yun, mga sumusuporta. So, ganun. Anong message mo anong message mo sa family mo? Lalang-lala na sa parents mo, Brenda. Yung mula na kasi yung papa ko. Alam naman ng mama ko, yung pamilya ko, kung bakit ako na yung ganito, bakit lahat ng ginagawa ko, ginagawa ko to lahat, dahil sa kanila. So, ito na yung bagay na ginagawa ko ngayon is for them. So, nag-start na ako. Even nung sa Manila naman ako, yung ginagawa ko yung dreams ko is hindi naman sa sarili ko eh. Parang hitting two birds in one stone yun eh. Na ginagawa ko yung pangarap ko na maging artista at the same time, yun yung dahilan yun para mag-earn ako at para mapakain ko sila. Yun yung bread and butter ng pamilya ko. So, lahat ng ginagawa ko para sa pamilya ko at hindi ko na kailangan magsalita ng about para sa kanila kasi kung anong ginagawa ko ngayon, para to sa inyo. So, yun. Wow. Salamat. Maraming salamat sa pag-share ng imuhang story. Thank you. Lami sa feeling na madunggan na mo straight from you kaysa sa magbasa-basa lang kami ng mga articles, no, mga inganana. And honestly, I'm very proud of you. I'm very happy. Ang totoo niyan, akala ko talaga nung chinat ko si Brenda, sabi ko si Brenda gusto kong machitchat. Tapos, kasi di ba magka-chat na tayo dati? Kasi igat man ka. Hindi, magka-chat na kami dati. So, nung nabuo na finally yung chit-chat, sabi ko, gusto ko i-chit-chat si Brenda. Pero hindi ko alam, sabi ko, magre-reply ba to? Kasi syempre, kakalabas lang ng PBB, baka magpamati. Nag-reply, sabi ko, wow, ang bait pala talaga ni Brenda. Kaya maraming Thank you, salamat, Ben. Brenda. I love you. Dahil dyan, I have something for you. Yeah. Ano lang naman, small gift lang naman. Basig tibak na. Yeah, this is for you. Open mo naman para makita mo. Thank you. Kasi nakita ko yung mga style-style mo, yung fashion. Thank you. Yan lang yung kaya ko, ha. Buong. Yan, kasi ang ano namin talaga, yung plano namin is mag-exchange gift. Bigyan ko siya ng regalo at the same time, bigyan niya ako ng isa sa mga alahas niya. Kaya maraming Okay na ako dito. Okay na ba? Yan. Paborito ko yung turban sa PBB. Ito lagi ko suot ganito. Kaya nga kita binilhan. Shoutout kay Jen. Yan, tsaka yung shirt at saka Thank you so much sa'yo. Sige. Hoy, nga naman. Agay! Ang color. Hoy, wala na. Hindi yan politika. Hindi yan politika yung kulay na yan. Oh my God. Huwag ka na thank you. sumali-sali sa politika. Thank you, Tito. Alam mo sa Maraming- lahat, guys, sobrang kilig na kilig ako pag nagpo-post, nagko-comment ako sa mga post ni Chito. Kasi, ang dami kasi nagko-comment sa akin, no? Nagme-mention. Oo, nagme-mention sa akin. Sabi ko, kinikilig din ako. Tapos, finally nakita. Grabe, very disappointing. Ang taba pala niyo sa Hindi, personal. kasi mas malaki yung katawan ko. Thank you, Thank you, Brenda. Oh my God.